Ano pinagalan niya itong ma'am? Sa manok o sa kubo lang mo. Kalami mahigugma, malipayong di maluya. Sa kalami magpanilapta, magkapa sulirap sa mata. Guys, welcome to Kokolo. This is Boy Mulkit, ang artistang ilaw kawan na oras ng lalaing DJ Ngaway Radyo. DJ Chloe, guys. Guys, ang sulit ang Kokolo. The first thing ang buntong na diba? About milk tea, and takoyaki. And of course, they're serving Asian cuisine. Problema na kasi ganyan. Asian Anything about Asian foods. foods na foods na Yes. Ato sa pamatan, kasi mga ngalan na mga pagkaon nga na itong ngalan sa pagkaon. So ito pagkaon na si ma'am. Si ma'am sila, yung ma'am galing. Ma'am Ann. Si Ma'am Ann ang ang representative sa Kokolo. Dili siya prepared. Di pa siya prepare na. So hello Ma'am Ann, welcome to Boy Mulkit ni Page. So Ma'am Ann, kasi mga tawag na ito mga ipang prepare ka ron. Mag-start ka sa Singapore. Sure. Ako Singapore. best Singaporean noodles. How about kini kay siya ang takoyaki kay na amoy From Japan. Ano from Japan? Best seller din siya sa Takoyaki nga na siya baby octo. Baby octopus. Best na street food sa Japan. So na baby octo, gamay nga octopus, baby octo, social kayo. Lola octo. So next And of course, is sa mani. Cheese overload. Ano nga last week kami? Okay. Takoyaki Japan. so aside sa From Malaysia, best in Malaysia na siya. Para siya ang chicken satay. chicken satay. Ato barbecue. Tingnan yung all the way from Malaysia. Ito pa yung shawarma. Oy, people kid. Sa gabi ka? Dubai inspired. Dubai inspired. Ay, of course, kami kamang nang Singapore na dali ma'am. Nanapunig please pang tuslok na maglisod na pagbuhan ni. Na siya crab steak, na siya egg. Itlog usa ni mo sa amin ma'am. Nalakatan. One and serve squid roll. Tanaw ba diyo? Squid roll. Ay, squid roll. Pag na po siya Squid roll, squid ball, na pa shrimp. First, Boy Mulkit, dilikid mo wala ang pinaka-kuha na post or trending Taiwan. Taiwan. Ang Taiwan. Ang tawag Milk niya. tea. Milk tea. Ito yung flavor niya. Red velvet. And dark choco. Red velvet. Nung balitan ako mamay, zero sugar na dali. Yes sir. Yeah. Taste the real content. Ikaw daw, ano niyo, nalikan niyo? Oh. Hindi ka na. Saan pa ka break? Takuan eh. American style. I'm not used to it. Ano naman naman? American style. Ikaw naman, be? No. Si ma'am ano ba rin? Tuloy ko. Kasi imuha lang sila dito, hindi ba? Hindi siya wala ba? Walang imuha lang sila. Ay, okay na din siya parang pinatagilid siya. Eh, doon ko siya yun. Ha? Ay mo kinaan mo utan. Ito na si Ma'am. Kaya, hindi siya kaya. Yes, ma'am. Mama na siya. Nasagtalan na siya mama kayo. Sayang ito na. Hindi siya makainom siya ng malba. Bang. Parang pinagkarni. Kalami mahigugma, malipayong di maluya. Sa kalami magpanilapta, magkapa sulirap sa mata. Basta light siya kuan guys, light siya kanang amoy niya like din sa usual ng kita na to mga barbecue siya. Kinarinig ko na mga first na. Narinig din siya. From Dubai, ato taog Malaysia. From Malaysia, ato taog Japan. Mata eh. Ani? Pakita. Closer. Japan. Kasi kailangan ni ma'am? Sa mga plates na. Octobit, so naging octopus yan wala ni. Octobit and cheese. Ito takoyaki na guys. Oh, Japan. Octobits daw yung octobits. Oh, kabalo mo digpit ya. Ano maliit ka? Pwede, ano yung mga dinuts? Ito doon, ibuwan pa mga pang dinuts good. Ano ko nandun, Ma'am Ann?
Ang ano mo sa takoyaki, di ba? Wala na siya na itong taong now. But siya, isang tingin na kasi nga nakainin. Ginagawa siya, di siya doon. Lami kayo siya, promise. Next, we have... Ang sakit ng basta naman kanin this one and di ba? And let's proceed ano yung ako balik ko kay kanang pinaganahan. Ano kay Octobits, kani gid jam, na din gagmay ka nga octopus. Ano tawag nga baby octo. Diba? Makita kini diraw. Kini kayo magaway-gaway kini man. Baliktad mo siguro ni. Ma'am, ang laban. Kana to kana. Nambali! Ano yung ang gulit ang gulit? Relax kay ka chopstick. Ang gulitanan kay ay okay ra nay. Makita gini mo literal ang octopus na agad siya. So gamay ang octopus mo tawag na baby octo. Lami ko itong tapos. Love ka, bisag na'y tagiya. Pwede na rin niya. Masama to kala niya kukulukong, imong katapad kay lami. Ang pana, simple ko naman niya po sa mga sa mga kasama kain na. Nice. Romantika. Hindi ka basta-basta lang na. Gini lang masambay mo nga igor man ihewan nga na sa yahong. Igor tang nanay sa. Kanala. Sano itlog rin kaning pamilyar pa nang itlog ka dili ko pamilyar. Nakita na ko gibutan niya katong kisa to crab. Bisag asa kita maramak dili ka. Kanang pulaw pa kanang pulaw. Tara, una na di ha. Di na pula. Sakto na ginoo ko. Ano? Kabalo mo na. Kabalo mo na. Welcome. Ito ko lang. Ano mo na pa? Wala ko na sa. Nabi ko rumok sa ko. Ano pinaggalan ng itlog mo? Sa manok ko sa pugo na yung mga. Gari ka sa tao yan ka na. Parang ako yung ibalik-balik yung sila ba? Palangga ninyo mga hindi bumas kinabuhi. Sometimes, kung may hindi nyo kaya daily, every other day, dalan nyo ka na, gusto nyo dalan nyo sa Kokulo. Ipa-experience nila guys, kung sa kalam yung Kokulo, kaya ito, ang damo na ito ipa-experience sa mga ligog mga boss, mapili na nga something special sila kagidala sa ilalim ng place. So, kita po na kung bibig yung observe na pa-excite yung mga friend yung nila nabili, mga boyfriends, girlfriends, diba, mas daggan ang family. Pamilya. Ang pamilya po sila. Na sila yung table, parehan yung liganin karon. Pwede na siya 6 katao, mga person for 5 and 6. Na po sila gusto nyo kamo lang, and then i-limuran sa kong papa, good for 1 or 2 or 3. So, as much as possible, kung pwede po na pulot ng kabok, pwede po din na sumpay-sumpay. Kasi sila yung adjust. And nakita ko na ko bibot kita, ilang mga staff, gabi ka pa. Isa para sa mga balik-balikan sa mga tao, ang pagkatinan. Hindi lang mas nagwapa, friendly kayo, humod pa dyan. Masumot ang style. Hello guys, thank you so much for watching. Please don't forget Boy Bobby Comedy and of course, sa sinago katawag sa call. Of course, please do follow Kokulo para sa more updates. Thank you so much. This is Boy Bobby. And this is DJ Chloe. And Miss Thank you everyone. Right. See you around.